Sir Grant, nandito po yung ating mga kapatid na Bangsamoro upang manawagan. Nag-aksyonan na po ng ating ng ating Supreme Court yung aming mga petisyon. Meron po kaming mga pending petitions dito sa Supreme Court na kung saan nais naming mabigyan na ng linaw ito sapagkat nalalapit na po ang ating BARM election. So, gusto nating magkaroon ng eleksyon na yung eleksyon na yan ay magiging credible at uncontested. So, gusto namin yung mga pending petition na ito ay magawan na ng desisyon ng Supreme Court sapagkat merong itong epekto sa ating eleksyon na parating. Sir, kung alalahanin lang po natin, ano po yung pinaka-main petition na gusto na natin na ma-actionan natin? Actually lahat. Meron tayong petition natin dito, yung sa gerrymandering, yung sa electoral code, at saka yung sa GAAB, yung sa General Appropriation Act of the Bangsamoro, at saka yung ano ba? Nawawala ako. Electoral code, redistricting, GAAB, at saka yung yung petition for certiorari and mandamos para doon sa mga i-declare ng Supreme Court na illegal yung pag-appoint sa current interim chief minister at ang kanilang mga members of the parliament. Sir, gaano ka-importante yung pagkakaroon ng BARM elections at hindi mapuspone? Gaano ka-importante na magkaroon ng, of course, matagal na ito. 7 years na pong puro appointed lang yung nandyan. Gusto naman po namin yung mamuno sa BARM ay yung pinili ng tao, hindi pinili ng ilang politiko. So, yun, gusto natin magkaroon talaga ng eleksyon. Mapalitan na yung mga traditional politician na nandyan. Gusto natin yung pinili na ng tao.